crocodile yata ito, Bap, oh. Tayo. Tayo, Bap. Nung Sige, kilala mo na. na? Mga kapods! Let's go! May papakla yung mga kapuds niya. Umpisan tayo ng vlog kami. Nagkama na kami, Tod, eh. Dahil po yung breaker na yung mga kapuds niya. Samit ang nasi. Yun naman. So ngayon yun yung mga kapuds niya. Alas 4 na yung hawak mo ko kami. Matagi kitang ko. Noon tama ta? Ano ka? Ha? Sanuma. Punta kikita sa Sanuma kitang Sa luma, kanino mo? Bates. Batis. Isang nanasing tayo! 5 days, takmang goseng tayo. Nangasabi mo ngayon eh, ba't ka obra tapos daradiretso aking field trip? 5 days! Tamang goseng! Ang galay! 5 days mo, pre! Naseng. Sindaw mo din. So kung nga yung kapoods na yan. Patakalasdas na nagkugi ng walang ulo repair. Okay na yun. Manina na nakakalasdas na. Ganingaldo yan eh. Oh. Kitang kapila. Then yun na yung maning oras. Bagalas ko. Ganingaldo yan eh. Oh, then yung Ganingaldo. Igit ko na yung Ibaraki. So yeah, here we go na. Makuta na mga kapoods. Ganingaldo pa yun, len yun na mga kasala. So I set fire in the rain. Nanang oras ba? Uwi na yan, yung cellphone. Nanang oras? Alam mo pa na oras, tita? 5:20. 5:20 in the morning, ne? 5:20 in the morning. Kanya na kasala rin eh. Batas siya po yung pinta namin eh. Kaya pa banda babo. Ngalayan nyo na yun. O, kasan tingnan ko nga kain. Tayo biking agos. Nung nga kain nyo. Oh. Kawais life. Ito. Nakakain naman yan eh mga kapuds niya. Tipata pa. Len tayo pa, tipata mo nung malaman Tipa. na. So, hindi na mga kaibigan eh. Manto kaya pang pwesto na mga soy. Isipan mo na soy. Agli mo soy na. Mag-traffic na pa kayo nila mga kaibigan eh. Eh, ulakon! Agli. Sino nakikiyang kawan niya ako, Pods? Woo! Nature! Nakalimutan kita ka na rakay. Nakalimutan mo din na magagat. Power time. Sipak ko mo ang inkultura ko doon. Nalani sa akin ng mahilaba ako. Woo! How's nature, Bob? Tara rin eh. Bato! Nature na mga kapuds. Wala kalalit ang yan po ang talusog ang.
Nature! As we go here. Ngayon mga kapod. Lakalali. Punta talong sa dam. Kapods na. Kung yun naman higewa kita na. Mas kanya agos, pota to kinakatamo na mga kapods na. O, meron no ring marino na mga kapods o. Mga ano lang o. Ito ko tatsiyo, camera niyo. Uy. So, pinta na yung mga kapods na. Alakas ka ni Dalon. Libre kaya pa inuman o. Oh. Yes, sponsored niya. Puto balay sponsored niya. Oh, Leo. Timpameto niya. Mga kaibigan, no? Kita pas mo na ako. Nature! Bible. Tali-tita na yung mga kapuds. Tali-tita kay Batkar, no? Mas kaning nga gusto eh. Medyo puto delicates. Delicates! Oh, yan. Mama ano lo? Mama yang nanong ka naman, Jong? Sasamayo! 1 semester later. Kuya Kim, pasok! Nature! Tara, let's go! Kakarupo po daw pa sa camera. Travel wild! Sometimes you need to get outside your house to feel the nature. Ta, pinito mga puts na. Matsuta na kayo pulse na mga puts. Sa lahat ng parang mga basa-basa tayo. Pakikikaw niya. Ang balong nga kikainin na. Tingin nyo, nature! Nature! Okay na yan mga kapuds. Ito kami ang kapag-video. Ito kami ang kapag-nano-nano kapulang-bulangan. Scanning mo ran, Diyos ko. I cannot.